Nagsimula ang selebrasyon ng Thanksgiving sa isang makulay at masiglang parada. Ito ay pinangunahan ng alkalde mayor ng bayan at kasama ang ilan pang opisyales ng munisipyo. Masiglang nakiparada rin ang mga street dancers na mula sa paaralang elementarya at high school na sila ring magtatapatan sa kompetisyon. Nakita rin sa parada ang ilang mga farmers associations, OFWs, at iba pang mga manggagawa na silang highlights ng pagdiriwang. Paspas to the next level of performance naman ang hatid ng mga Tomasinos. At bawat kalahok ay hindi nagpahuli sa tagisan ng galing sa pagsayaw. Naman nagpatinag sa init ng araw ang mga estudyanteng kalahok sa street dancing competition dahil sa halip na pagod ang makita ay ang mga ngiting abot langit sa tuwa. Ito ay dahil sa suportang ibinibigay ng mga manonood at bawat palakpak ay katumbas ng motibasyon na nagbibigay sa kanila ng lakas at determinasyon. Nakakabitin ang kanilang mga performances sa kalsada, no? Pero hindi dyan nagtatapos ang kanilang breathtaking performances dahil dito sa Amang Timot People's Auditorium ang pagpapatuloy ng tagisan ng galing sa mas pinabonggang choreography. Let's go! Dumadagundong sa lakas ng hiyawan at palakpakan ang auditorium kung saan nagtagisan ang paaralang kalahok sa focal presentation ng Corn Festival Street Dancing Competition. Nahati sa dalawang kategorya ang kompetisyon kung saan 4 na paaralan ang naglaban-laban para sa elementary division at 2 paaralan naman para sa high school division. Ipinakita sa mga presentasyon ang bawat proseso ng produksyon ng mais, mula sa pagtatanim, pagdidilig, hanggang sa tamang pag-aalaga at pag-aani nito. Naglalakihang mga props naman ang ginamit ng bawat grupo na nakadagdag sa ganda ng kanilang presentasyon. Ang kanila namang matitingkad na kulay na kasuotan ay nagpaaliwalas sa mata ng manonood. Litaw na litaw ang kulay berde na sumisimbolo ng buhay at buhay na kultura ng bayan ng Santo Tomas. Nakakaindak na sayaw, naglalakihang mga props at napakatamis na mga ngiti ang handog sa atin ng mga mananayaw na Tomasino. Talaga namang bigay todo at napakatalentado, mapabata, dalagat binata, lahat ay binigay ang kanilang very best para sa mga nakakaindak na performances. Paspas sa pagpapakitang gilas ng kanilang mga talento ang bawat grupo na talaga namang dama mo ang determinasyong manalo kasabay ng maingay na pagsigaw ng bawat Tomasino. Isang simbolo na sumasalamin sa pagiging masigla ng buong bayan. Yay! Parte na ng kultura nating mga Pilipino ang pagdaraos ng makukulay na parada at engrandeng sayawan sa kalsada.